makasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Ng tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Sweldo na, nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init,
technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Alam niyo ba na ang zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o porgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ng zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang zeolite ay isang sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use zeolite. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etsapuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure.
Pure quality water for 11 pesos SRP. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 10:38 na. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Saindo Gabos. Welcome sa programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw na ini, mga tugang nin Friday. Thanks God it's Friday, sabi nila. Mga tugang, petsa 25 sa bulan kan Hunyo 2021. Ini po ang programang Aramon niya ito. Ako pa sa inyong lingkod, Marbilab, dahil iba, sabit sana. Pero tiyan, riba na po kita hanggang 11 o'clock. So mga 15 minutes po kita mairibanan sa programa para po sa mga dagdag na istorya. Rangkadaan tatulos, mga tugang, tapag alas 11, ang programa po kan Department of Trade and Industry. Every third and fourth week po yan of the month. Okay, babangan po nindo yan para po dyan sa consumer at negosyo. Maya-maya lang. Carlos Santo, kung ang mga report alin po dyan sa luwas, nasa linya ng mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Ibang kita kay The Flash, partner Luwins Borso Mercena. Partner, marinaw doubles kami. Salamat abi, Partner Mar. Nagpaabot nin pakikidumamay man si ang probinsyano party list Congressman Alfred de los Santos sa pamilyang nawalatan kang namaaram ng dating presidente na si Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni de los Santos na pinagre-recognize niya ang naginibuhan ka na maaram ng presidente, lalo na ang naging ambag kay ni sa nasyon sa lado kan ekonomiya asin iba pa. Susog sa kongresista, dakula ang naging ambag ni Aquino, lalo pang naging kongresista man ini, na nga naging senador asin suminakat sa pagiging presidente ka nasyon. Ang mga reforma asin good governance ni Aquino susog kay de los Santos, natatama sa pasagkod sa ngunyan, kaya siya naman nangangapudan sa mga kaprobinsyano, sa publiko na mitbidon,
naging espersos kan dating presidente para mapagserbihan sana ang Pilipinas. Ayun, parang ang tenor niya is yung legasiya na wigwalat ni Pinoy, mag-rainer yan naman na natili yan sa puso kan labang Pilipino. Roger to the Tapi Partner Mar. Ayos man si Kung Kapinadi. Oho. Talagang probinsyano ang dating talaga. Oo, probinsyano maganda dating, maski sa insay pati. Talagang ayos yan, very good. Roger to that. At ang probinsyano baga Tapi Partner Mar, bako siya nang sa Bicol ini nagtututok na magtaon ng serbisyo kundi maging sa Bilog Bilog ng sa Pilipinas. Pilipinas. Iyan, okay, sige. Roger, so yan Tapi Partner Mar, magadagdag pang istorya. Ako po, si LBB. Thank you very much, Sir BB. Nakali po kay Partner Luen. Silipat kita sa babaeng walang pahinga. Hans Galero, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, dakula ngunyan ang pasasalamat, kan mga barangay officials sa Albay District Asinman, kan mga residentes kay ni sa opisina ni Congressman Joey Sarte Salceda, may kinaraman sa padagos kay ining pagtao, ni asistensya may kinaraman digdi o may koneksyon digdi sa mga pangipo sa face mask asin face shields. Iningon yan ang impormasyong na pag-araman kan DCGB News matapos na maglibot ang mga miyembros personahes kan 2nd District Congressional Office sa mga barangay kan Banyadero, Banyo, Ilawod East, yaon man ang barangay 17 Ilawod, barangay 15 Ilawod, asin man ang tulong barangay kan EMS Barrio, barangay Kabugao, yaon man ang barangay Estansa, Mauyon, Pinarik, Sagmin, Tula-Tula, asin Sagpon, sa mga natauan naman kan mga asistensya ni Congressman Salceda sa mga box na mga face mask, box ni mga face mask. Sigun sa mga barangay captains kang naunang bita niya itong mga barangay, dakula ang tabang kainin may padagos man giraray kan sa indang mga residentes ang pagsunod sa magkakanigong minimum health standards. Lalo pa niya na aminado ang mga barangay officials, barangay captains, sinibapang mga residentes sa nasambitan ng lugar na ang Legazpi City talaga naahampang niyan sa hagyat na darakan pandemyang COVID-19. Pero ka na sudad kan Legazpi, tigtatawan man ngunyan yung prioridad sa siring na programa ang mga banwaan kan Kamalig, Daragasin, Rapu-Rapu. Sigun sa opisina kan kongresista, para gustindang gigibuon ang siring na aktibidad o siring na programa, tanganin na masiguro na nakakatuwang man sinda sa barangay level, lalo na sa LGU Legazpi asin LGU kan iba pang pagtaranid o pagtarait na munisipyo asin syudad sa syudad kan Legazpi na masiguro ng gad na ang gabos mantang padagos pa ang laban sa pandemyang COVID-19, igwa pa manin magkakanig kong kagamitan tanganin na maprotehiran ang sa indang mga sadiri kontra sa nasambitan ng helang. Ang mga barangay officials sa Albay District kan syudad kan Legazpi nangapudan man giraray sa mga residentes nila na kung mapipwede magtao man in ayuda o di magsunod man giraray sa magkakanigong minimum health standards lalo pa ngunyan na padagos ang pag-alintutok ang kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Yan tabi sir Mar, ang mga impormasyon pa digdi sa Luwas, Hans Galero with Boy, DCGB. Thank you very much, Hans and Boy. Hali po dyan sa Legazpi 4th District. Naglagan naman istorya. Nasa linya man sa 3rd District si Jimmy Nasalita. Paring James, please come in. Yes, salamat tabi Papamar. Yaw, kita niya di mainit. Bilutong nasa. Yaw kami na ko niyan sa barangay Sagrada. Alit na barangay Bonbon, Libon. Yaon kami na ngunyan digdi sa barangay Sagrada sa Libon. Kasabay ta si Congressman Fernando Didi Cabredo. Asin so haros bilog na membros kan sangguni ang bayan kan Libon. Taday nakasabay si Mayor Cas. May importante man ang binaglalakaw. Manong wadi tabi mar sa pagbukas kan mga negosyo para sa mga women planters group organization sa mga barangay. Ngunyan palaog na sinda sa negosyo. Halit sa pagtanom, pasiring na sinda sa negosyo, tatigtawan ni Congressman in 150,000 pesos. Yaw digdis kagawad it na sason. Aktibadong membro, babae man, sangguni ang bayan member, para sa mga, may mga yun siyang katugunan para sa mga kababaihan, pagabot digdi sa pagpuan ka negosyo. Ipasa ko tayo bisay mo mapunta sa kining cellphone ko tanganing ara mo pasiguro man kita ta ako pero man nasa luwas kagawad sa ibong na linya po si Mardila. Alam kita sa DCGB
sa Angkor si Mardila. Si Kagawad Edna sa Sontabi, Mar. Aba, kagawan, good morning. Apa, okay. So ano po ang sa imong masasabi dyan sa mga programang piglalapat po ni Congressman Didi dyan po sa Indong area? Okay, una po ang pagpasalamat kong maray kay Congressman Didi Cabredo para po sa pigataon niyang mga benepisyo dito po sa Banwang Libon. Nagpapasalamat po kaming maray, lalong-lalo na ang women's planters o barangays ng Libon. Dahil niya pipabayaan ang Banwang Libon po. Dakulan po mga benepisyo ang pigataon sa muyang congressman. Dara-diretso po ang pagtaon niya ng mga benepisyo. Ayun, okay. So sa ngunyan po, ano ang pigtaong ngunyan dyan ni Congressman? Actually po, nagtao siya digi sa Barangay Sagrada ki 150,000 pangkabuhayan po iyan yung sinasabi pong SLP. Sa livelihood program po kang mga women planters. Nagkigwa po sila ng negosyo itong mini grocery digi sa Barangay Sagrada. Ayun, okay. Now, anong mga mini grocery? Opo. Pira po ang beneficiary dyan sa Indo? Beneficiary digdi po sa Barangay Sagrada. Opo. Almost women's lang po. Ang women's mga lang women's po. mga women's planter yan. So, ang sa Indo naisip man, bilang pagdagdag pera sa pagtanom-tanom, kan mga produce, ma-put up ka mo mini grocery. Opo, igwa na po ngunyan, nag-ribbon cutting po ngunyan. Ay, pangyari, depende na, open for business na. Ribbon cutting na po, yaw na po digdi sa, may bahay ko po na po sinda for business sinda. Ayun, very good Congratulations po, Tabi. Sana, ang kaipuan lang dyan, masustain. Oh yes po. Yeah. Masustainin da, mapakaray ang negosyo Yeah. para maabot po ang panahon malago na yan dahil nang magugutom digdi sa Barangay Sagrada. Yan. Saka magandang practice din yan na ma-practice na kung paano ang pagnegosyo nin tama. Opo. Yes po. Okay po. Salamat po, Tabi, kakawad. Ayo po. Salamat po sa staff po ng DCGB. Ako po si Councilor Edna. So, nagpapasalamat po sa inyo. Kagawad Edna sa Son. Very active man ini. Kagawad Andrew Ranera, si Vice Mayor MacGregor Saison, Kagawad Velasco. Nanguguntan pa minsan ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Pag-gulpi ng karangan ninyo, gustong sabihin, gulpi na ng anyo ninyo. Pag-gulpi ka inanin ninyo, Nawara so madali lang na-discharge sa sound so mic sandali lang sabi man yan kani pa ata salted peanut kuno di mo kita ni kamuti chips gawin mo yung molino as dakal kang magkakayon sa inyong hanap buhay. Nag-create ito ng employment sa pagtanak, sa pag-manufacture, and sales. So, Maloya. May negosyo ka mo. Palay yung mga masunod ka, yun na ka mo hindi multi ka. Wow! Baka mga imposible. May puhunan ka mo, dapat ka mo, nagkakayo ka mong puhunan, dahil mong kamangguhan, kapital. Higos man sana. Baka nag-aasa ako na kaning 150,000 after next year, doble o triple. Yeah? Doble o triple. Doble o triple. Sabi ko nga ni kaysa sa Bonbon, gulpi na ka akong proyekto, pang infrastruktura. Pero, ang pinaka-importante sa ito, huwag lang galing puti. Tamo kang ay
nasa panahon ng pandemya, gusto ko siguro na sufficiently ng pagdod. Naggabi kang pag-choose. Gabi kang pag-choose sa panahon na ganit. Pero ako, bigyan pa ako kang tao, bigyan turuan ko. Hindi makasa sarili. Paparangan ko din. Naayuan ka sa inyong mga opisyal. Ako bilang congressman, sa inyong alkalde, vice-alkalde, mga kagawad, kami mga opisyalis ninyo. Kumitido ka na ipabot sa inyo kang sinapagsalbi. So, isang pangalay. Okay, so yan tabi, Mar. Ready na ang mga panindadig kita, Mar? Mga pang... May bagas, may grocery. May bagas, daing grocery, pangkabuhayan na manungod sa paghayo paninitabi, Mar. Na pangbahog sa urig. Pambahog sa urig. manok. Yan, food. Animal feeds. 150,000 pesos ini ang kantidad. Ay, diverse man, sa iba-ibang barangay. Wala na sila isipon na may mabalik pa sa indan. Libre pa na ini. Nanapod kayo. Dule out na. Iyo, pero dapat yan, areglaro ninda na dumakulay yan. Dahil matunaw. Iyo. Yeah. Tinda na, dapat sabi pagangani ka sa bago ni Congressman, dapat madoble, matriple. Yan kasi yan ang challenge, Jim, kasi habang nagalat sinda kan produce nindang tinanom, at least may kita. Diskarte na ninda kung paano ninda ini mapapalago, tabi, Mar. Dangan palaog na naman si Congressman, pag-aloy sa babae, pasiring na sa lalaki. Sa lalaki naman. Sa lalaki naman, mga proyekto na naman panlalaki. Taranaw man naman na so mga... Pwede nila og sa tupad. Ayun gayon. Yung lalaki, tama, preparar kan tatanuman. Ayos yan, pwede. Alright. Okay, so yan tabi, Mar. Sa to yung mga dagdag na informasyon, halidigdi sa barangay Sagrada with Congressman Fernando Didi Cabredo, members kan Sangguniang Bayan, Kapitan, Barangay Council, Bohemians Group o Organization, digdi sa barangay Sagrada, Libon Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Ayulok kay Kuya Joe San Jose. May pinagpost si Kuya Joe ni ngayang mini programa ni mini grocery duman sa Rawis. Yan ito sa Sagrada. Tiglibot na. Yan, partner din yan ng DTI sa mga pagkataon ng mga programa diyan sa sa 3rd District para po duman sa mga kababayan nato. Okay, anyway. Tama na una po Babay na kita. Tayaw na sa to mga amigo from the Department of Trade and Industry, Consumer at Negosyo. After the news break, nakaibanan po nindo giraray si Ma'am Bem na Birango at saka, amigo ko, si Sir Joseph. Pag si Sir Joseph nakatoka hindi pagabot sa consumer rights, nako, makinig kayo. Huwag kayo nga alis at dakul ka mo maakudan. Parang ang tirada ni Sir Joseph, garo masa na siya nasa kurti, hiring kang kurti. Alright, so na mga boss, thank you, bye-bye. Yes! May ipapasmart pa dala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here.